Hi guys, it's me Donna and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, as you can see on the title, I'll be sharing with you what's inside my makeup kit. So it's currently, wait lang, focus ka. Ayan, 12:42, April 18, and hindi pa ako nagla-lunch kasi hindi pa ako gutom. So ngayon guys, I'll be sharing with you what's inside my makeup kit. And disclaimer lang, I'm not bragging or anything. I just want to share with you kasi wala, mas bet ko talaga yung mga, mas enjoy ko talaga i-film yung mga makeup videos ko. This is my makeup bag. And ayun nakalagay. This travel. May dito parang. Yan, may space dito. Tapos dito naman, para siyang free space lang kung gusto mong lagyan, diba? So, papakita ko sa inyo guys kung ano yung mga laman ng makeup kit ko. Itong makeup kit ko na to guys, dito yung mga makeup na ginagamit ko for everyday. As in, pang everyday lang. Nakaseparate din yung mga makeup na hindi ko ginagamit for everyday. And papakita ko naman yun sa inyo mamaya. Yan, dito muna tayo sa mga face or mga face makeup. So, first, wala ba siya? So, first is, I have here my Lux Organics Beauty Mist by Ann Clothes. This, I believe, this one is a collaboration with Mama Ann Clothes. And this one is just a new purchase of mine. Pero ganyan na yung nabawas. Actually, nung binili ko siya, ganito na yung bawas niya. Ayan, about dyan. So, nagulat ako. And mabilis siya mag-leak actually. Pero, ang ganda ng mist nito. Hindi ko siya isa-spray kasi sayang. And I use this for everyday. Sinaspray ko siya. Pero ngayon, yung ginawa ko lang is I spray it after my makeup. Next is my holy grail, which is the Bello Sun Expert Perfecting Shield Tinted Sunscreen. Ito talaga, para siyang all-in-one. Kasi, I use it as a sunscreen, I use it as a primer, kasi mayroon siyang mattifying effect and blurring effect dito. Since marami akong mga pores dito. Hindi naman super large, hindi naman siya super bukas, pero may mga pores ako dito sa cheeks. Hindi siya buong cheeks, dito lang. Mayroon siyang blurring effect. And, pwede ko na siyang gamitin for base makeup, which is nice talaga. Next is my AB Advanced Bloom Blush in the shade Dahlia. Ayan. Ayan. Ito yung kulay. Ay, nakikita niyo. Ayan. Ayan yung shade niya, guys. And it's very peachy na nude. So, and maganda rin yung color payoff nito. Next is my Caroline Diamond Dream Highlighter and Eye Candy. Ayan. Para lang siyang puting highlighter. You know? Nakikita niyo ba? Ginamit ko siya ngayon. Maganda talaga yung glow niya as in. Okay, next is my blotting paper, which is from Silk Secrets. Ito yung aloe vera oil control sheet nila. So, in case mag-oil up ako, ayan, andito lang siya. Last, dito sa my free space na to is my powder from Dr. Sensitive. This one is blurring translucent powder, and I love using kasi translucent powder for everyday. Kasi nga, ang mga translucent powder, hindi sila nabibigay ng coverage. And, nakaka-mattify lang sila. And, wala, as in, nakaka-mattify lang talaga sila. The best thing about this powder is 149 pesos lang siya. Pero, ganito na siya kalaki. Ayan. Marami na talaga siyang laman. Okay, next is dito naman sa space na to. Okay, so dito muna tayo sa isang side, which is naghalo-halo na. I have here my super quick eyeliner. I don't know the brand, pero nakuha ko lang din to sa mommy ko. Para siyang eyeliner pen. Ano ba? Para siyang eyeliner pen. Hindi siya liquid, guys. Pen ba tawag dito? Ewan ko. Okay, next is my Everbilena All Day Clear Mascara. This one is a clear mascara, but I use it. Ano ka? Nag-film ako. Nag-film. Hi guys! Kasi pagkabukas na yung pinto, nakaganan ako. Close po! Mascara siya guys, pero I use it for my brows. Kasi nga, clear mascara naman siya. Clear naman siya. And wala naman siya pigment. Kasi itim na naman na yung ano ko.
brows ko. Ayan. I got this from Shopee din. Halos karamihan ng halos lahat nga ata eh. Ay, hindi. Hindi naman. And by the way, guys, nakalimutan ko kasi hindi nagpakita yung concealer ko dito. So, ayun. Meron pala ako, guys, concealer from Maybelline. I'm in the shade 15 Fair. Ayan. Actually, hindi ko siya ka-shade. Ayan. Ay, kasi naman, so puti siya sa akin. Pero, it works naman. Maganda rin ang coverage nito. This Maybelline concealer is a dupe for the NARS concealer. So, ayun, next is my last eye makeup. Is from Maybelline. Maybelline na naman. This one is the Hyper Curl Waterproof Mascara. This one talaga, literal tong waterproof and smudge proof. As in, nung umiyak kasi ako noon, ay hindi ko namin kung bakit, basta umiyak ako noon. As in, nandyan pa rin talaga siya. Like, kahit na mag-makeup remover ako, hindi talaga siya natatanggal. I mean, may natatanggal naman. Pero, wala. Napaka-tibay talaga nito. Actually, pinapahinga ko lang yung lashes ko ngayon sa mascara. Kasi nga, kapag kasi tinatanggal ko yung mascara ko, pati yung pilik mata ko matatanggal. Kasi ang tibay-tibay nga nito. Okay, dito naman tayo guys sa mga lip products. So, first is my lip balm to prep my lips. Ayan, I have my Vaseline Rosy Lips. Ayan, ito ginagamit ko to for everyday talaga kasi nakaka-pink talaga siya guys ng lips. And, ginagamit ko na lang siya as a gloss minsan. Hindi ako guys nagli-lipstick for everyday. Ang andito lang sa makeup bag ko, puro lang lip tint. And I have 6 na lip tint. Diba, ang dami kasi guys, kung ilalagay ko lang sa isang container lahat ng makeup ko, wala, mahirap talaga. Kaya nga, sinasama-sama ko na dito sa isang bag lahat ng paborito kong lippies. Pasensya na guys, si Lucy lang yun. Puro lang lip tint ang nandito sa bag ko dahil nga, I think, mas maganda silang gamitin. And I'm using a lip tint right now. I mean, hindi na siyang lip tint. Baka siyang lipstick. But I'm gonna show you guys. Kasi ipapakita ko naman sa inyo. So, I have 2 kinds of lip tints here. I have a water or gel-based tints. And meron din akong oil-based na tints. Okay, I have here my water-based or gel-based na tint. Ayan. Mga rollers, diba? Usong-uso yung mga ganito noon. Actually, kahit ngayon, marami silabasan ng mga small business and both of these is from a local brand. First is my Everbelena Blush Rush Cheek Roller in the shade Uptown Red. Actually, this one is a pretty muted red. Hindi siya super red na parang tingkad na ang pangit tingnan. Ang ganda talaga ng pagka-red niya, I swear. So, I also have another tint which is from Saijo Cosmetics. This one is a local brand also. I also have a voucher code or code for a 5% discount. So, ilalagay ko lang sa screen yung code. Ayan. You can check their Shopee and the Instagram account. Ilalagay ko na lang din dito sa screen. Ayan. Ito yung first ever purchase ko sa brand nila and this one is literally a game changer. As in, ang ganda. Hindi talaga ako mahilig sa mga ganitong reds, pero ang ganda talaga, I swear. And napaka-pigmented niya. Pero yung pigment niya, hindi siya yung parang ma-overwhelmed. Kaya hindi siya yung OA sa pigment. Kapag kasi sinabing pigmented to, ang ganda talaga ng payoff niya. By the way, I'm in the shade Taffy. I'm gonna swatch it for ya. Wait lang. Ayan. Okay na ba yung swatch ko? Isa ko marunong mag-swatch. Ayan, wait lang. Blend natin ng konti. Maganda siya guys sa blend. And also, my favorite part about this tint is ang bango-bango niya. Meron siyang sweet scent. Wait lang, nakalimutan ko ano sabi nilang scent. Wait lang. Bubblegum scent or... Yeah, bubblegum scent ata. And kapag nakalagay siya guys sa lips, ang tamis-tamis niya. Okay, next is my oil-based tints, which is, nagawan ko na ito ng video. Alam niyo naman ako ano to. This is the famous Colorette Color Tints. Sa TikTok talaga. Famous na famous to. As in, actually no, hindi ko naman in-expect na mapapabili din naman ako dito mga color tints na to. And yes, dala-dala ko silang 4 sa makeup bag ko kasi nga, ang gaganda talaga ng quality nito guys. Worth it na worth it talaga siya for your 299 pesos or 300 pesos. Tsaka mahaba guys ang shade range nila.
I think nasa 35 shades. Yes, and I only got 4. And I'm wearing the shade Ocean right now. Medyo orangey siya. I mean, kahit sa personal. Pero, ang ganda. Parang, so guys, ayan naman laman ng makeup kit ko. And, ito na. I'm gonna show you a sneak peek. Ay! Ano napapansin yun? Halos puro paganda. Ito guys, hindi to paganda. Journal ko yan. So, huwag natin yung buksan. Dito pa yung bubble wrap. Ewan ko, bubble mail ng Colorette. Kasi kinikip ko yan. Kasi yung first ever Colorette ko yun. So, hindi ko talaga siya inaano. So, ito, galing lang to dun sa makeup bag ko. Pero tinanggal ko siya. And meron akong stock ng Bello Tinted Sunscreen in case maubusan ako. Another mist. Ayan, toner. Stock ko for toner in case maubusan ako. And then, andito rin yung mga makeup na hindi ko ginagamit for everyday. Pero, ayan, meron akong blush. Ayan, powder. Ayan. Tapos dito naman sa side nito, pinapatayo ko lang mga lip tint and mga lipsticks ko. Ito naman, ito yung packaging nung yung lalagyan nung Sajo Cosmetics na lippy. And kinikip ko to kasi ang ganda. Usog muna natin to. Ayan. Kundi lang naman eh. Hindi naman super dami ng makeup ko. And ito ang nag-iisa kong eyeshadow palette from Blight by Careline. Ito yung Stoplight palette nila. Ayan, meron na ako dito mga base makeup. And here's my dirty mirror. Sorry. Actually, naligo na ako guys. Pero ayan, nakapajama ako. Ayan yun kasi malamig ngayon eh. May bagyo raw. Ano ngayon? Hala, bukas na. May bagyo na daw bukas. Ito na talaga hindi malakas guys. So, stay safe. Okay, that's it for today's... Ay, sorry. That's it for today's video guys. And I hope you enjoyed watching, another sit-down video na naman. Another random video. So, yan. Don't forget to hit the subscribe button and bell beside it para notified kayo every time I post another video. Thank you so much for watching guys. See you on my next one.